guys, it's Rhea, your Doña. Welcome back to my channel. Today guys, I'm with Michelle, my cousin. Say hi, Shell. Yan. Ayan guys, si Johan po ay wala kasi nandun po kay daddy niya. Yan, nagbabakasyon ng ilang araw. So, ang napagkasundo namin nakakainin ni Michelle is, what's this, Shell? Honey Siracha chicken. Yeah. And this one is Nachos chicken and lots of gulay. And this one naman is buttered seafood. Yeah. May nag-sponsor sa amin yan, guys. Yung pinsan namin. Yeah, ayan. So, mayroon kaming cheese sauce dito na homemade din na ginawa namin ni Michelle kanina. So, ilalagay po namin siya. So, di ba? Ang sarap-sarap niya. Ayan. Of course, may rice kami dito. Hindi pwedeng walang rice. And of course, si JM ay nasa background ay namin. Ayan. Sa likod ng camera, shy type siya, di ba? Ayan. Ngayon guys, ay, di ba nga may mga nagko-comment sa atin na puro na lang siya salita. Ngayon, puro kain na lang ang gagawin namin. Di ba, Michelle? Yes, because I'm here. Yeah. So, kain lang. Galit-galit muna kami ni Michelle. So, kakain lang kami. Let's eat, guys. Let's begin. Kain na tayo. Ayan. So, lalagay muna namin itong napakasarap naming cheese sauce na purely homemade talaga siya. Ayan. Ooh. At ako makikiagaw dun sa kinakain ni JM. Yan. Sarap. Tingnan niyo yung cheese namin. Ano lang yan, guys? Ano kasi? Milk, low-fat milk. Tapos cheddar. Cheddar, yan. Yun lang. Ang sarap-sarap. Pero ang sarap. Hingi ako. Go get at JM. Cheese lang. Cheese. Cheese Yeah. lang. Cheese lang daw. Okay. Ayan, kain lang. Alam nyo ba, ang target ko dito yung chicken. Malinis po ang aming kamay. Ayan. Kasi kanina, natikman ko na to. Recipe po ito ni Michelle Kyra. Diba? Ni Mitch. Ayan. Ano lang, hula-hula recipe. Yeah. Sarap-sarap niya. Mangha. Sarap. Hindi ko pa tinikban yan, guys. So, hindi ko alam. Sarap. Tikman natin tong ating nachos. Sorry. Ang ginawa ko nito, ay yung nachos namin guys, yung unsalted talaga siya. As in, wala siyang ano. May olives, tomato, onion, Jalapeno. jalapeno, ayan. Maanghang pala no. Pero sakto lang. Ate Dan, kumaka. Tapos gusto mo isa lang. Di ba mayaman niya talaga? Alam nyo guys, yung mga chicken ngayon, parang ayoko nang inihalos sa rice. Parang gusto ko nang pinipika-pika lang. Ganyan. Sarap. Nagali lang kami just in case. Yeah. Kasi may seafood kami. Sarap yung sauce niya. Masarap yung gulay niya kasi nilagay ko muna sa fridge. Crunchy. Siya nga pala, air fried po ito. Pero tignan nyo, crunchy pa siya. Crispy. Ito rin pong toppings namin sa aming nachos, grilled, ano din siya? Air fried. Yeah.
chicken. Papuntang ASMR na to, guys. Yeah. Sarap. Sarap pag kakagat mo yung jalapeno. Craving satisfied. Try natin yung ginagawa ni JM sa likod. Yung may cheese yung noodles. Masarap. Lahat naman kasi na may cheese, di ba? Masarap. My favorite chicken wings. Ito? Sarap. Sarap. Yung may cheese na noodles. Yummy. Ang sauce niya. Disclaimer po, nasa bahay lang po kami. Hindi kami Yeah. nag-travel. Yeah. Soon. For a change lang yung sweater. Masarap na may chicken na. Hindi ko pa natikman. Kasi di pa ako makaget over dun sa... Chicken. Sarap. Hindi naman sa nagbubuhat ng bangko. Nasa sariling bangko. Pero masarap. Ay. Sarap ng may cheese. Chicken with cheese. Para na rin siyang pika-pika na chicken na dinip mo sa cheese. Tsaka yung cheese, di siya nakakaumay. Hindi siya maalat. Sarap. Bibigyan ko sana si JM nito. Hindi pa na siya pwede. Haabutan. Oo. Sarap. Tama ko yung rice. Masarap yung cheese. Try natin yung seafood. Michelle's favorite yan. Tsaka yung isang bata na bawal. Oo. Yung sa likod nitong camera. Ang sakit ang loob ko, guys. Uy, may sabaw. Sarap. Shoutout Sabi sa sa birthday kanya. celebrant. Sabaw. Birthday celebrant. Yeah, happy birthday kay Shopee. Kay Paula. Sa birthday, tibaw. Wala ka na naman. Yan. Ma-upload to ngayon. Para bukas sila. Sarap ng mussels. Sarap siya. Sa totoo lang, guys. Madaldal talaga ako pag kumakain, di ba? Pero, dahil marami na nagko-comment, pinipigilan ko dumaldal. Yeah. Ang dami ko daw daldal. Pag naman kumakain ako, kain ka lang ng kain, hindi ka nakikipag-connect sa Sabi niya, saan ako pupunta, Day? Di ba? Dito lang ako, kakain lang ako. Both na lang. May konting daldal, may maraming kain din. Ate, pwede.
Lagyan mo ng maraming sauce. Sarap. Oop. First time na sa mukbang, no? Ah. Usually nasa vlogs ako or nasa likod ng camera. And you know what? Yung second vlog namin, third. Last year. Yeah. Hindi, second muna. Hindi. Oo, nung masarap yung samyups namin, yung samyup. Yung Sal. pork belly. Yeah. Behind the camera din si Michelle nung kumakain siya ng napakasarap ng samgyeopsal ko, diba? Lagi tayong... Lagi kaming behind the scenes. Yeah. Kaya lang, since wala si Johan, Yeah. at andito naman kami, why not? Yeah. Sila busy din dahil nung may pasok na. Excuse me. Sarap. Ano gusto mo doon? Nachos. Sarap ng cheese. Hirap na walang nakakain. Oh. Lapit ba daw? Ito pa din. Alisin mo lang yung chicken doon. Oh, sige. Masarap ng cheese, guys. Chicken. Lagyan mo yung cheese niya. Ito, oh. Napakasarap niya. Hindi akong jalapeno. Mm. Hindi ako Oragon, pero mahilig sa jalapeno. maanghang talaga. Huh? Ang dami pala, no? Sarap. Oragon, Bicolan. Hindi siya lumalambot masyado. Di ba yung iba lumalambot? Kanina pa yan, di ba? Crispy. Real corn siya. Chips. Pwede nga ako ng cheese. Sakto lang pala na marami tayong ginawa. Cheese, oo. Kasi pwede siya sa all types of Food. Ayan, nalagyan ko yung chicken ko. Masarap yung seafood. Ay, hindi. Dahil huwag mo hindi. Para hindi ka na maingit. Nakakasakit lang ng loob. Masarap niya sa chicken. Hinay mo? Parang Korean na Parang sakchoy lang. Sakchoy. Na-upload na ba yung Hilton vlog? Hindi pa. Mauna to. Yan. Watch out for Hilton Adventure. Hindi naman. Relaxation lang. Mother's Day special. Oo. Andun kami. Celebration, di ba? Ano kami? Silent kit. Kasi hindi kami nakasama ng Bicol. Yeah. Next time na Punta. ako sa Bicol yan, kasama na sila. May mga Ano sidekick na rin jalapeno? ako. Pickle din ako. Ah. Ang sarap. Grabe the best. Natuto lang ako mag-experiment ng sauce. Kasi nung nag-lockdown, meron kaming kinakainan na masarap na chicken na malapit sa school ko before. So, syempre nag-lockdown. KL ba yan? Hindi, Chicken Ave. Tsaka KL. Etong itong honey sriracha sa KL yan. Tapos yung garlic parmesan, tsaka yung ibang flavors sa Chicken Avenue. Kasi, masarap, pero hindi ko makuha yung talagang lasa nila doon. So, if taga-Angeles kayo or around Pampanga, try nyo pa minsan. Kasi yung famous lang dito is, Boom Chicken. Yeah. So, try nyo yan, KL and Chicken Ave. Sarap yan. Free promotion, charot. KL, baka naman, ha? Hindi ako din.
Chicken suke. Hindi ko pa na-try yung chicken apple. Alam mo, kaibigan ko na yung waiter. Talaga. Pinaibigan na po yung waiter eh, no? Ang dami nakakain eh. Yeah, 36 chicken in one sitting. Ayun, unlimited. Hindi. Umorder kami ng umorder. Ano siya, a la carte, no? Oo. Pero worth it kasi. Parang malaki yung serving, tapos malaki yung size ng chicken. Yung kasi yung importante. Tapos mabait pa yung staff. So parang go lang. Parang buto lang yung binili mo, di ba? Malaking disappointment yun sa akin. At saka diba, pag nasa isang place ka na mabait yung mga staff, parang it's okay if you spend this much. Sa Hilton. Shout out. Like yung mga yung mga staff po ng Hilton, ayan. Di ba? Hilton, Sun Valley, Clark. Yeah. Grabe ang babait nila. At napaka-strict po nila sa Health protocols. Yeah. Yan. Kaya hindi ka nangangamba na pumunta dun. Thank you so much. Ate Hasmin. Yan. May explain lalo yung safety nila dun sa gym Yeah. vlog niya. Yun. Yan. Yan. Ipapakita ko yung mga ibang facilities na pwedeng gamitin doon. Yung pool nila, napakaganda. At nabubusog na ang kadonya, pero masarap po itong cheese eh. Go lang. Go lang. Di pa ako busog. Alam mo, yung niya, parang kahit walang chicken yata, dahil sa sauce ang sarap, no? Sarap ng dip. I mean, di ko expect kasi parang, di ba, last minute na lang po namin naisip. Yung pwedeng, kung halimbawa gusto nyo yung talagang pure vegetarian lang, pwede siya. Well, alisin nyo lang yung chicken. Yan. Tapos, fine alternative na lang doon sa milk. Yeah. Ganyan. Yan. Low fat mo. Yeah, low fat pala yung Oo, ginamit namin. Kasi di ba nga sabi ko, medyo healthy na tayo dyan. Because health is wealth at this time. Yeah. Hindi na nga ako masyadong, di ba nga, nakikita yun, hindi masyadong kumakain ng pork. Kasi kadonya. Sa totoong buhay, guys, Yeah. pag kumakain kami, siguro mas marami pa akong nakakain. Kesa Yan, sa ha? kanya. Take note. Yung mga basher dyan na sinasabi, ang lakas kong kumain. Malaki lang po ako. And I just enjoy eating. Yeah. Pero ako talaga, guys, mas matakaw po kay Kadonya. True. Siguro kaming dalawa ni Johan ang nagsasabayan sa Yeah. pagkain. Yan. And si Paula po ang mas malakas kumain sa amin lahat. Yung nagbigay nito, yan. Kaya kami pong lahat ay magaling magluto dahil mahilig kaming kumain. Kaya dahil birthday mo, ikaw ang pinakamalakas kumain. Happy birthday shopping! Happy 34! Blank! Sorry, nadulas ako. Pero, it's just a number, diba? Tsaka age signifies your wisdom. Yeah, ayun. Diba? Napakasarap kumain. Yung sarap nga nung may cheese. Diba? Iba yung cheese, parang nagsistay yung lasa niya. Kasi cheddar. Diba? Nalagyan natin ng cheddar. Akala ko gusto mo yung cheese. Abot ko na. Masarap nga. Alam nyo guys, kung halimbawa may crab dito, mas gusto, or tahong, gusto ko yung tahong, promise. Ayoko nang hihimay. Kaya kami. Kaya napapansin nyo guys, puro muscles yung Mm-mm. kinukuha namin. Kaya lang po, Tabit po sila. dapat make sure yung mga muscles ninyo okay, di ba? Naubos na yata natin yun. Best seller yung Chicken. Yeah. Chicken. At saka yung cheese. Yeah. Mula po nang hindi ako masyadong kumakain ng pork. Parang ang chicken po ang pinaka, Meat. oo. Tsaka yung ko na, special na Food. Di na steak, gano'n. Oo. Actually, yung beef, matagal na rin ako hindi nagbe-beef ha. Kahit hindi pa ako nag-decide na parang hindi na kumain ng red meat. Coolest days, parang fish. Yeah. Yan.
Veggies. Nanay ko nga nagre-reklamo na, bakit lagi daw fish yung kinakain ko. Tapos sila din, ganun. Diba? Kasi ikaw yung bumibili ng food, di naman sila pwede lumabas. Lumabas ako lang. Kaya, tama naman din sa kanila yun, di ba? Ililipat na kayo sa chicken. If it's they, them, they, Pero grabe kung maubos natin yung manok, tayo lang dalawa yung kumain. Wala pa ako dyan ah. Bali, one whole chicken yan, ate. Kasi, yung breast nilagay natin dito. OMG. Nag-decide pa nga kami kanina kung maglalagay pa kami ng isa pa. Oo. Pero, tama na tong... Tignan nyo yung ano namin, ang laki nitong nachos. Pero in fairness, yung kanin, No carbs. Kuya Kenneth, wala. Kuya Kenneth, shoutout sa'yo. A deal is a deal. Yeah, deal is a deal. Yan. Kenneth Mystica and Tonyong Bayawak. Ayan, no? You know what our Kita deal is, Kids, yeah, next year. Ayan, shoutout sa mga kamag-anak ko dyan sa Australia. Hello. See, nakikita niyo, mas malakas kumain sa akin si Michelle. Hindi. Ako naman, may time na malakas talaga akong kumain. Pag favorite mo yung food talaga. Pag favorite ko talaga. Ako favorite or not. Sorry. Oo. Yung, alam mo yun, yung, Ano na lang? chips. Oo. Alam mo yung 10 out Tsaka of 10 piece yung chicken nila talaga. Maaano ako, makakarami. Ang sarap doon. Ang sarap din doon. Yeah. Like, bukod pa doon nung after natin kumain, nagpapadeliver na kami. Yeah. Sarap. Ano nga pala guys, may bago silang product ayan, na i-produce na po nila. Yung parang may donuts yata yun, no? Hindi, Ano, ano siya, strawberry? yung Korean puff Oo, parang bread. puff, Yung ganun. parang naka-slice siya in half, tapos may cream cheese. Tama, cream cheese. Cream cheese, cream Then puff strawberries, gano'n. Yeah, yun. Yun nakikita natin sa mga Korean drama. Yan. Soon po, imumukbang ko yun. Ayan. Thank you so much, Ate Kai. 10 out of 10 piece. Ayan. Sa ating mga masugid na mga sponsor. Kay Carbungkos. Ayan. Bake Shop, Cake Shop. Ayan. Thank you so much. And of course, kay Clarence Tayag ng BYAHEROS. Ayan. At saka, CURTIFIED brands and basic. Ayan. And CURTIFIED nail chuba-chuba. Diba? Link down below. Yan, nandun po sila sa mga description. Nandun po sila sa description box ko lahat. Lahat po ng mababait nating mga sponsor. Ayan. So, keep on. Alam nyo na ba? Thank you for the trust as well. Yeah. Ayan. Kung gusto nyo yung mga branded na mga gamit. Yan. And announce mo yung soon yung ano mo. Yeah. Yung aking online shops. Ng clothes, yan. Clothing plus size clothing ko po. Ayan. Meron din yung pull out. Ay, pull out ba Yeah, yun? ano siya, mga overruns, yan. Mga branded overruns na napakaganda ng mga tela. At ako kung pumipili po, personally, pinipili ko sila yung super comfy na mga damit na bagay po sa ating mga sexy. Ayan. So, watch out for that, guys. You can visit my page. Yeah. Nililink ko na lang siya. Yeah, yun. Nilalagay namin dito. So, mga sexy dyan, di ba? Yes. Ayan. Mamimiss na naman ng mga subscribers mo. Siguran. Yeah. Si May sarili po siyang sponsors, guys. Yeah. Si Miss King Limhar. Thank you so much sa'yo, Miss King Limhar. Yan. Sa love mo kay Johan, every time na di ba? Ano kung laro natin kay Johan? Mr. Congeniality. Ayan. Lahat po ay friends niya. Yeah. Lahat po ng pinupuntahan namin, lagi siyang, May friends. Mami, may friend na ako doon. Sabi niya. Mami, nakuusap ko na yung ano. Sabi niya, ano. Nangalapin yun, sarap. Grabe Pwede the rin, cheese. I love itatata rin natin. Tapos ihalo sa cheese.
Harap. Grabe the cheese, I love it. Super, super. Diba? May pampalubag-loob naman pala. Yan na lang nakakain ko. Sarap. Sa mga pinsan ko po sa Bicol, hello. Ayan, kay Kuya Wawi na napaka I bait. hope to see you soon din. Yeah. Makakatira siya sa mansion niya, di ba? Thank you so much, ate. Ayan, ate. Gusto ko Bea, matry yung ate Isabella. Yung ano yun, yung spring water. Yeah, napakasarap doon. The one na ano, kung saan ko ginawa yung Mukbang. aking floating mukbang table. Yung floating table. Yeah. Private property po yun, no? Yeah. Yeah, private. Sa loob lang po ng residence ng pinsan ko. Galing, no? Yeah. Tsaka alam mo ba, dun ang first time ko na yung kumakain ako na talagang refresh yung katawan ko. Alam mo yung feeling mo. Walang talagang... Yeah, walang tumatagakdak ng pawis sa mukha ko. You or don't need tissue. Yeah, tapos doon pa ako uminom. Sobrang sarap. Uminom ka doon? Oo, ginanyan ko lang yung kamay ko. Oh? Ay, oo, nakita ko. Oo, yung ano lang. Meron siya parang Eh kasi ano po yun eh, spring water. Yun talaga yung mineral water talaga. Diba? Alam mo yung, pagkas, di ba ikaw mahilig ka naman kumain, uminom ng water. Oo. Na-tell mo yung Oo, difference. Yung may difference talaga siyang malinis na Meron nalalasahan yung mo siya. smooth na dumadaan sa dila. Oo. Meron yung parang medyo may delay. Alam mo, minsan pag pupunta ko sa ibang bahay, parang sabi ko, iba yung klase yung tubig nito. Yung ganon. Malinis hindi. naman po siya. Oo. Pero Pero iba yung, iba. siguro iba yung pagkaka-filter. True. Yun. Ibang filter lang yung gamit nila. Yung age na po namin guys is 18 years. Yeah. Cousin ko po si Michelle. Di naman halata. Yes! Ay, thank you so much. SKINRESQ. 25 lang yan. So yan guys, ang dami namin nakain. Literal. Ayan. And guys, dahil, ayan, nabusog din kami sa wakas, di ba? Guys, promise marami kami nakain. No Yeah. joke. Mukha lang na puno pa rin dito, pero... Ito, tignan mo, wala na talaga siyang chips and all. Yan. And ito, grabe. 6 na lang. 6 na lang. Kabundok kanina yan. And ayan. Dahil hindi po kami nag-rice, hindi masyadong nagalaw po yung aming seafood. Yan. Excuse me. Na-distract kami dun sa Ah, yung chicken. Ang sarap ng sauce niya. Thank you so much, Michelle. Ayan. Thank you so much, guys. Don't forget to like and share, mga kadonya. Ate Michelle, what will you say? Thank you and I'll see you soon. And don't forget to ring the notification bell. Ayan, hindi ko memorize yung outro. Yeah, Pero pwede, yun. pwede. Pwede na pong YouTuber si ate. Diba? Ayan, guys. So, ayan po. Stay safe, everyone. Bye!